live natin mamaya po. Siset ko muna yung aking kantahan dun sa likod, no? So sa iba po, salamat sa mga bagong subscriber. Salamat po sa mga tumatangkilik. Yan, salamat po sa mga sumusuporta katulad nila Maring Julie Flores, Daddy Popoy, Maring Susan Maun, yan, paring Gem Builders, kapatid na Nino Barsaga, at sa iba pa po, no? Paring of course si paring B, no? Ng San Leonardo, Papa B, Nueva Ecija. At sa lahat po ng sumusuporta, tinitry ko lang po ito. Pero mamaya, ilalive po natin yan. Saldi Galang, ayan, good morning. Titry po natin kasi hindi ako masyado nakakapag-live na. Titry ko po dito. Sa cellphone pala pwede. Kasi yung studio ko, hindi po siya masyadong hindi po siya nakaset. Matagal ko siyang hindi ginamit, no? Jeepney driver Gumban. Ayan, good morning po. Ayan, siset ko po yung ating live, no? Ayan, ito po natin ang ating live. Ito yung apo ko. Kuha na yung, Ano? sabi niya papakuha daw yung iPad daw sa'yo. Bakit kukunin yung iPad sa akin? Very good morning. Ayun. Bigyan mo lang to kay Wawa. Ha? Bigyan mo. Sige. Ano to? Pera yan. Dollars? Ha? Dollars? Ba't alam mo? Dollars yan? Yan, itutuloy po natin. Siset ko lang yung jeepney driver Gumban. Ayan. Okay lang po. Andito ko ngayon. Tinetry ko nga. Pwede naman po pala dito kasi matagal na pong walang laman yung hindi ako nakakapag-content. So, ito pala. Pwede naman mag-live dito. Pengin kulay blue. Sa kulay blue daw, sabi ng apo ko. Ayan eh. Pengin kulay blue. Humihingi ng kulay blue. Pengin kulay blue. Anong kulay blue? Huwag mong pakikialaman yung pitaka ko. Anong blue? Bibigyan na lang kita mamaya. Kulay purple na lang. Ayaw. Ayaw mo dyan. Blue. Ito po, okay lang. Andito ako sa bahay. Blue! Hinahanapan ako ng kulay blue itong apo ko. Doon tayo mamaya. Doon tayo. Ay, wag ka magulo. Aray ko. Aray po, wag ka magulo, na. Wag ka magulo, may meron tayong ano, oh. Ayan. Yan. Kaya itutuloy po natin. Iseset ko lang po sa Sir Jeepney Driver Gumban and Saldiga lang. Good morning. Itutuloy po natin. Iseset ko dun sa kantahan para makantahan ko kayo. Na dun tayo sa likod. Bye-bye. Yan.